Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey and today's video is pag-uusapan natin yung tutorial dito sa boss fight event. And kung maganda ba mag-evolve tayo ng ating pet or mag-buy na nga lang ng pet. Kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and like na rin itong video. Hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga ilalabas kong NFT game and yung mga pinifeature kong NFT game dito sa aking YouTube channel. So, wag na nga natin patagalin pa. Umpisahan na natin yung ating topic. So, yun na nga guys. Meron na ditong countdown sa BSC chain. So, ngayon is 10:24 PM and yung countdown nila is 35 hours and 35 minutes. So, mag-uumpisa yung Nemesis Hydra sa Thursday ng 10 AM or pataas or 10 to 11 siguro ganon yung start nito, and ito nga yung magaganap na boss fight. So abangan natin yan guys. And dito naman guys sa Cardia chain guys, wala pa kayo makikitang ganon, and ngayon is maintenance nga yung My Defi pet. So kung ma-encounter nyo to guys na nag-sign in kayo, and ayan pag may nag-pop up then nag-sign in nga kayo, then hindi kayo makapasok, meaning lang nun maintenance or hinahanda na siguro talaga nila yung pagpasok or pagdating ng boss fight event nila. So pag sinign in nyo yan, mag-e-error yan. So ganito yung lalabas guys, invalid signature. Kahit i-try nyo yan, ganun pa rin yung lalabas. So punta tayo sa kanilang Facebook page. Ito guys kay Bagsy. So dito in-announce na nila yung boss fight tutorial. Pag kinilik natin yan, so meron din yan guys dito sa kanilang official Facebook page. Nilabas na rin yan nila. So punta tayo dito sa kanilang link. So yan guys, ito nga yung link, or ito yung makikita nyo kapag pinindot nyo yung link. So, may Defi Pet Boss Fight Tutorial nandito na guys. So, ito guys ang sabi, to win any battles, is it fundamental that you know the weakness of the enemy? So, yon. And after thousands of years of fighting the forces of darkness, our legendary pet collected some information about the mighty bosses and provide us with these inscriptions below on how to win against the force of evil. So, yun nga guys, siguro after ng maintenance may kita natin yung weakness nung mga boss. And good thing sa inyo yun guys, kung meron kayong mga pet na kung saan mahina yung mga boss na makakalaban ninyo. So, ayun. And dito guys, boss fight tutorial. Ito na nga yun. About boss. The boss has 100 levels. Each boss levels will appear 15 minutes after the previous boss is defeated or the time runs out. So, yun nga guys, yung mga boss sa mga kalaban natin dito is 100 levels sila, and kailangan matalo natin sila guys after ng 15 minutes. Then kapag tapos ng 15 minutes at di natin sila natalo, mag-iiba na naman yung boss, siguro another 100 levels na naman yon. So ayun nga, pet masters have 12 hours to defeat any boss levels before they run away. For the last boss, we have 48 hours. So, yun na nga guys. Example, kung mag-i-start yung game ng 10 AM sa Thursday, matatapos to hanggang 10 PM. Ayun yung calculation ko. So, siguro 10 PM matatapos to. Then, meron pang last boss, which is siguro ayun yung kakalabanin nating lahat-lahat na talaga. Then, 48 hours natin yun siya kakalabanin. So, ayun yung pagkakaintindi ko dito. So, about pets naman, there are two kinds of pet, worthy pets and normal pets. So, eto yun guys, papakita ko sa inyo. Punta tayo dito kay Bagsy. Eto guys, ayan, palakihin lang natin. So, yun nga guys, eto yung mga worthy pets, and ito naman yung mga normal pets dito sa picture na to. And hindi porkit walang aura or rare yung inyong mga pet or walang outline is hindi kayo magiging worthy pet or hindi magiging worthy pet yung pet ninyo. Kasi kung mapapansin nyo dito, times 5 damage yan. So may kita nyo, hindi naman sila rare and wala namang mga aura yan. Rudolph pa nga to. So 'di ba? It depends pa rin yan guys sa magiging mechanics, and may kita nyo naman siguro yan kung magiging worthy nga yung inyong mga pet. So ayan, balik tayo dun sa website nila. So sabi dito guys, worth pets deal 5 times damage, yun nga, and mag-earn yan ng 1D pet. While normal pets deal only normal damage, earn 0.2D pet. So, yun nga guys, kapag meron kayong worthy pet, makakuha kayo ng 1D pet kasi nga times 5 yung damage ninyo. And ang alam ko, kada hit nyo dyan is
0.2 kapag ka normal nga lang yung inyong pet. So, kung marami kayong pet, more yung inyong income. So, kung meron kayong 5 na pets na normal, makakuha kayo ng 1 DPET token. So, example naman, meron kayong worthy pet na 5 is makakuha kayo dyan panigurado, 5 na DPET token na rin yun. So, depende guys kung worthy or times 5 yung damage ng inyong pet or normal lang. So, ang mahalaga dyan, mag-earn pa rin tayo. So, ito ang sabi rin, only one pet is deployed per attack. So, kada pet guys, isang attack lang to. So, pets will be severely injured from this fight will be unable to perform their in-game function. Example, producing silver or breeding. So, yun nga, after ng fight guys, or namatay nga yung pets nyo, or for sure mamatay talaga, ang mangyayari niyan, hindi na sila magpo-produce ng silver, or hindi na rin kayo dyan makaka-breed, hindi nyo magagamit siguro yung pet ninyo. Pero, ang sabi dito, the pets will be sent to a smart contract to recover. So, pwede natin yan ma-recover. So, bali matitenga lang siya dun sa smart contract. Then, once the events end, so after nga ng event, makukuha natin yung pets natin. Yan no, Pet Master can claim back the pets. So huwag kayong mag-alala na kung sakaling matalo yung pet ninyo, hindi nyo magagamit, may claim nyo pa rin naman guys yung pet ninyo dyan. So ito guys, the successful final hit to end the boss will earn you extra. So ang kinaganda dito, siguro kapag ikaw yung last hit or late ka pumasok, or depende, basta ikaw maging last hit, extra DPET token yung makukuha ninyo. So, yun. The higher level of boss is the more DPET you earn. So, yun nga guys. Siguro may mas mababa pa sa 100 level yung makakalaban yung boss. Pero mas better matalo natin yung 100 level. Mas malaki yun. So, ito, to join this event, you have to pay gas fee. So, kada attack natin or kada pet panigurado siguro may bayad tayong gas fee dito. And dito guys sa BNB or Binance Smart Chain, ang babayaran yung gas fee is 0.001 BNB. So, compute natin yan sa CoinGecko. Kung nasa magkano yan. So, lagay lang natin dito BNB. So, ngayon ang taas ng BNB guys. So, kapag nilagay natin yan, so, nasa 21.34 pesos or depende guys sa rate ng BNB yung babayarin ninyo. So, ayun, 0.001 BNB kapag Binance Smart Chain. And for KRC 20, the average gas fee is near zero, panigurado. Cents na naman yan, mababa kasi guys talaga kapag naka-cardia chain kayo. And sabi nga dito, kay is 10,000 to 100,000 times cheaper than ETH or Ethereum. So yun nga, with this tutorial and billions of pet masters, human will have more hope to fight evil. Take arms and let's get ready to rumble. So yun nga guys, yung katanungan na nga is kung magbabay ba tayo ng pet or egg or magi-evolve, no? So, ang sa akin or yung para sa akin naman is depende yun sa inyo. Depende kung anong trip nyo, kung gusto nyo mag-evolve or bumili ng maraming pet. Pero para sa akin, kung meron naman kayong DPET token pa dyan na tira, mas better siguro na bumili na lang kayo ng panibagong egg. Kung gusto nyo talaga mag-earn ng 0.2 DPET token plus makakuha pa kayo ng extra pet ninyo. Bukod doon, possible makakuha rin kayo ng mga rare na pet kapag bumili kayo ng new pet, 'di ba? So, pwede rin maging worthy pet yung makuha ninyo. So, depende lahat yun guys, depende. So, kung gusto nyo ng sure is na maka-earn kayo ng 0.2 or kung gusto nyo sumugal na makakuha pa kayo ng another pet like rare or may aura or iba pang pet nga, bili lang kayo ng new pet, 'di ba? Mag-hatch lang ulit kayo ng egg. Sa pag-evolve naman kasi guys, kung mapapansin natin dito, ito kasi guys, kung makikita nyo, evolve naman to, itong mga to, pero hindi pa rin siya naging worthy pet, 'di ba? So, yun, hindi natin alam kung kailangan naka-evolve or hindi naka-evolve bago maging worthy pet yung isang pet ninyo. So, depende yon. Kasi ito, may kita nyo, evolve naman, pero hindi siya worthy pet, di ba? So, nakadepende, pero kung gusto nyo ng marami kayong pet para sa dadating na ano natin, PVP, mas better, bili kayo ng new pet. Tapos, kapag lumabas si marketplace, pwede nyo naman yun ibenta, di ba? So, kinaganda lang kasi guys, kapag bumili ka ng new pet, is may chance talaga kayo na makakuha ng worthy pet or mga rare
Pero syempre, mas malaki pa rin talaga yung chance na makuha kayo ng mga normal pet lang, 'di ba? Kasi syempre mas maraming normal kaysa sa rare. So yun, kahit naman ito nga guys, so kahit hindi nga to rare, 'di ba? Nagiging worthy pet siya. So depende siguro guys sa makakalaban nating boss bago maging worthy pet yung inyong pet, 'di ba? Mas better talaga na iba-iba yung nakukuha yung pet eh. Ito nga magkaparehas na pet na to guys, isa lang yung naging worthy pet. Ito rin magkaparehas, then ito lang yung naging worthy pet dito, 'di ba? So mas better siguro iba-iba yung inyong pet diyan or different kinds of pet. May Rudol, Adonis, may Spike, ganun. Ayun yung para sa akin lang, may Venom. So yun lang lahat guys yung para sa akin, and nasa inyo pa rin yan kung gusto nyo mag-evolve or mag-buy egg na lang, 'di ba? Kung afford nyo rin naman mag-evolve or afford nyo mag-buy egg, nasa inyo na yan lahat guys, nasa inyo yung decision. So yun lang naman guys about sa video na ito, and I hope na nakatulong ako sa inyo na mag-decide. So nasa inyo yan. Maraming salamat sa suporta ninyo and patuloy na panunood dito sa YouTube channel. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang video. Peace!